Ayan, natanggal ko na yung water pump. Ito yung ano, ito dito nakalagay yung water pump natin. Yan. Tapos yan magkabilaan yan. Diyan siya nagaano yung tubig. Ayan, natanggal ko na yung water pump. Ito yung ano, ito dito nakalagay yung water pump natin. Yan. Tapos yan magkabilaan yan. Diyan siya nagaano yung tubig. Nagapasok. Labas-pasok. Tapos yan. Medyo mahirap-hirap kasi kaya di ko na i-video ng maayos kasi mag-isa lang ako. Ito yung mga kinalas natin. Water pump, alternator, tsaka yung sa gitna, bracket niya. And maraming salamat sa inyo dyan. Thank you po.